Hello everyone, sa araw na ito, punta kami sa isang restaurant kasi wedding anniversary ng aking sister. At ito po yung asawa niya. Anyway, yan, picture-picture muna habang naghihintay ng aming order. This is the appetizer. Oh, look at this. There's a shrimp. Yes. And a bread. It's bread. Oh, yum. So, sa part na to, of course, yung mga anak ko ayaw magkasali dyan sa video, ay ito lang muna. So, kinakain na muna namin dito ay yung appetizer. Ang sarap ng appetizer nila, yung shrimp. Itong bread na may butter. Ang napakainit yung bread at ang sarap. So, sa part na ito, dumating na yung mga orders namin. Ayan, ang dami, ang sasarap. And yung sa akin, ito lang po ay burgers. Sorry, Akin. They catch you. What is Oh, look at this. I need to cut. It's too big. That's a big burgers. It's like this. Naman pang kansa. Yung harap. So, bawat order ay malaki kasi. At saka yung aking burgers, hindi ko rin maubos dahil busog pa nga ako. Kaya inuwi lang namin lahat ang hindi namin na ubos. Yeah. Wow! Sa dami naming sobra, we had to take home. Sayang naman din. Yes. So, pagkatapos namin kumain, uuwi na po kami. So, ayan, kumuha lang muna ako ng video. Ngayon, nakaupo kasi kami yung tatlo sa likod. Gusto ng mga anak ko na sa gitna ako. Kaya ini-squeeze ko ang sarili ko dyan. But anyway, thank you for watching. Babu!